Take out? Out? Luluto, matutunan. Kung anong gusto mo kuya, lulutuin. Gusto mo nito, oh, isda, ano? Chopstick ko. Ay, mag-chopstick daw. Basta daw yung chopstick niya. Mag-wish ko lang mag-chopstick pa. Ha? Ito gusto mo to tahong, no? Tahong, yan. Seafood siyang ginawa ko dyan. Noodles. Oo, pwede na yan. Sando ka na. Alis, kitang-kita yung lamon mo.
Dito meron din. Wawala ako. Nakakala ko na. Ano to, tayo? Karne. Parang sila na. Mushroom yan. Plaster yan eh. Oo, plaster na may mushroom. Yan yung presong doon sa may ano. Sa mall. Nakapag man. Pero yan, wala lagyan ng ice. Sa taas. Sa taas. Hi.